Isip mo rin na may kasno kayong libutan na ng siyudad San Fernando? O kaya naman akit mo lang personal rin paboritong Disney princess ang pang superheroes na ning kaya kayong anak? Kabalen! The long wait is over, uling mibuklat na yung pasibayo yung Nights of Lights ng The Orchid Gardens Resort king Barangay San Juan. Ing temang yan ng Banwa, Wonders of Winter. Ito ang pangatlong Nights of Lights, ano? At syempre, hindi pwedeng pare-pareho lang ang pinapakita natin. Ngayon, pag nagpunta kayo dito, meron kami sinasabing Wonders of Winter. So makikita nyo dito talaga na kayo ay nasa North Pole, makikita nyo yung mga polar bears, may makikita kayong mga snowmen, at iba-iba pang mga figures na para lamang, na makikita nyo lamang sa North Pole. So dinala po namin ang North Pole dito sa Pampanga, particularly dito sa San Fernando. Aparte kareti, atin mo namang stealth walkers, jugglers at syempre, is Santa Claus. Malyari na ka namang makapag-update profile picture king ulagang 50 pesos, uling Instagrammable na rin lege da namang dekorasyon na ala Christmas Village. Siyempre, kasama ito doon sa sinasabi nating ibang pasabog naman. So meron tayo dito sa may stage na binord up namin yan ng mga para mga bahay, no, na Christmas houses. Kaya matutuwa kayo dahil Instagrammable, pwedeng-pwede ninyong gawing profile picture or cover photo ng ating mga Facebook accounts. 5 p.m. hanggang 11 p.m. yung makabuklat iti. Nung may pagal na kaman ng pong meranop, say no more, uling alimoy matayang kabsi, nune pati nga tiyan. Ating barbecue at pamangang kapampangan, at nung bet may street food, atin mo naman. South na rin kanoy ni ka rin malalating business owner sa ilapiting karelang produkto ka rin mamasyal. Lahat ng mga nagtitinda dito, syempre mga lokal. Yung iba nga, employees pa nga. So syempre, para mas makatulong tayo sa kanila, dito lang sa mga taga San Fernando, yung maliliit na business. Rengaluang mamasyal, magbalik la kano, uling enjoy ding Nights of Lights sa niyang milabasan na banwa. Sobrang ganda po. Actually, pang second time na po namin. Last year, pumunta rin po kami. Maganda po talaga. Sulit yung 50 pesos na entrance kasi talagang may enjoy po ng mga baget. Pelalo rin foreigner, may pabilib king antimong Christmas Village ang pang park na eka no pa'y tauli ka rin aliwang mga ragula pasyalan. Well, I mean, obviously Disneyland is much bigger. But, I mean, what you've got here is really great for a normal town, and 50 pesos admission, it's really great. A lot of stuff to see. Samantala, agpangking pamuntok na ning The Orchid Gardens, inimu naman ni Karela nga isip bang makasawp king pamagsikan ng turismo at pamagpatunin ng probinsya ning Pampanga at siyudad San Fernando, alayang kasing santing lakwas na pagpasko. Gusto nating mag-iwan ng legasiya, ano? Dahil nga tayo ay tinagurian na Christmas capital ng Pilipinas dahil sa ating mga giant lanterns, no? At yung mga gandang mga parol dito sa ating highways, naisip namin na makakadagdag ito para talagang maisara na natin na para sa atin na lang talaga. Wala nang ibang pwedeng mag-claim na atin talaga ang tradisyon na to na magiging Christmas capital ng buong bansa. Kayabe JM De Jesus, ako po yung kaya kayong talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.